Alhamdulillah, Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nainu mapamagusitan no si so patungkol ko kapapagarya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pamabusin tanu saya kalu-kalu na baka sabapi kagakot uditan udi kang giginawai nagukalu-kalu na baka sabapan itegumpia uditan udi kapagingad kag sukang giginawai naginan iya maanan yan na kasabapan di ka pa makatimu-timu di na di ka pa makatutabang magingad kau pa makada kang giginawai nada ka tatabanga kabanga ba di tebang asutaw ay maanan na nagba ginawa away kapag kasigang ubat nagudap man kapagari ko makadap man nakapakatabanga de maanan yan na pagaringan na urian yan na di nga kutabangan kumabusayin tanong si iya gin ko to ukit-ukit kapagari ko Allah subhanahu wa ta'ala agiang ka kapagari ko Allah subhanahu wa ta'ala na padaya kumiyalu yung mga ulama amia qala la alimul qawallahu subhanahu wa ta'ala agyong kuto akapakakuwa nga sa pagaringka bilang ataw pagaringka sabapan ay pakasul ka si kusurga wallahu subhanahu wa ta'ala ginawain ka abilang ataw so ginawai abilang ataw no pa makakuha ka sa bilang ataw abulayo ka namya guntun kapagariko kepakai makataling umakan sa alungan amori na masapaat kanian. Siya kaya Hasanul Basri rahimahullah na tigyan manuto istakthiru minal ashabis salihin fi dunya fa innahu yanfa'una yawmal qiyamah. Subhanallah. Tigyan kaya Hasanul Basri rahimahullah napakadaklan niyo agyang koto akapakin bubulayo ka sa mapya pakadaklan niyo agyang koto akapakin bubulayo ka sa mapya sang kaya dunya ano ni sabab fa innahu yanfa'una yawmal qiyamah kamataan asiran na kasap-aciran lagu baka punggay aguna sila kan sa aluman amore kasapat kan na sa aluman amore napikir agyan ko to mga tao akayla kayfa yanfa'un natigiran na ano man ikapkasapatiran ano man ikapkasapat bulayo ka sa alungan amore natigig kay Hasanul Basri rahimahullah bainama ahlul jannatil jannah id tadhakaru ahwalahum ashabahum fid dunya fayaqulu qailuhum ma fa'ala sadiqi fulan la arahu fil jannah tigig kay Hasanul Basri na amay ko sa mga tao na makasud sa surga uman isa na makasud sa surga na uman isa ro na pelubaan niya nagyang kuto abulayo ka iyan ipangingis iyan nandun subulayo ka iyan na may kudin yan matungga o gyang kuto abulayo ka iyan nangiros kanya na ay nasa diaki fulan ano subulayo ka na si fulan la arahu fil jannah di ko siya kilitigin sa surga nataroon na kanyan huwa finnar nasisis kanya natigyan sa neraka. Subhanallah na andad ni kanagaw naging ko tataw asubulay ko ayan nasisi ko naraka jahannam na makapamangni ko Allah subhanahu wa ta'ala sami pamangni niya ko Allah subhanahu wa ta'ala ipamangni niya ko Allah subhanahu wa ta'ala ya Rabbi la taktamilu ladhati fil jannah illa idha kana ma'iya sadiqi fulan Aikad nang kuna di makumplito akapipiya ginawakan si isang asurga inuntabo na umapadakan subulayo kakan asifulan. Naswallahu subhanahu wa ta'ala na terimaan yan agyang kuto apangan yung urip niyan. Pigi sa pati nagyang kuta bulayo ka iyan nasisiku apoy kunaraka jahannam. Napakalim na Allah subhanahu wa ta'ala agyang kuto abulayo ka iyan nasisiku naraka jahannam. Na makaginaw agyang kuto mga tao si kunaraka jahannam man syafa'alahu na ato ni sumiyap aton
Ino sa kanya pakaliw sa gayam kaya po ko naraka jahannam. Abu syahid bagyan ko to abi niya namya syahid uli na pagari niya namya syahid naturon ng mga malaikat ala naturon man naging ko to mga tao si po ko naraka jahannam syafa'athul malaika awil anbiya bas kanya siya pa itong mga nabi uli na suayamanan niya ng mga malaikat naturon man ng mga malaikat ala kanaba tigilan وإنما شفعه صديقه في وإنما شفعه صديقه في الجنة kaya man nasumya pa ato natigilan nasubulay ka iyan asi sa surga subhanallah ayab sa sumya pa ato nagyang ko to abulay ka iyan sa surga subhanallah naman to may kasulskan yan sa surga sabab kubulay ka iyan mina ni kalebihan o kapakin bulayo ka sa bulayo ka mapi bulayo ka kanaba bulayo ka marata bulayo ka kasaba pa na kasul kasi ko po ko naraka jahannam ayakun ka bulayo ka nagyan ko to kiling mo nagyan ko to lalayo na di ka tadami ko Allah kiling mo nagyan ko to paparangayan ng Islam kiling mo nagyan ko to ay maanan yan nakapagintaw ko Islam igiram apodkas kanya na ay maanan yan na pupakabugragyan ko to parati akak Allah subhanahu wa ta'ala kaya na mga bulay ka ay giram ya pedekan na maanan niya na kasabapan ay pupakabugragyan ko to parati akak ay maanan niya na ada mga bulay ka to na ay andin ni kapedang kakiran na maanan niya na pupakabugragyan ko to parati akak Allah na faltazim minhu na maanan niya na panamaring ka ayam anan na si ikakiran makauunot lalayo ayam ana panamaring ka iding kasiran mablag bang kasiran buko ikaginan ayam anan yan na mga bulay ko akasaba pa kasapat kay ras anuan amore kay anna bulay ka ayam anan mga bulay ko mga rata ng bulay ka akasaba pa na ayam anan yan na ipakasul kasi ko po kung naraka jahannam nanto ni ngaran yan to mga bulay ka nasiran sumanga tao ay bugal bakiran na kandarwa ka ay bugal bakiran na geng ko to di ka pamaganta ako mga sininganiran geng ko to di ka pamaganta ako mga bulew eran makatalikod ka tigiran na yamanan niya na langon no ka pamaganta na piya maganta kanyan ad nakatukawan yan sikrito nga mitatapukan na piya manaruian ko mga tao subhanallah so mga paawing ka katukawan niya na di pa manutulog ko mga tao naginanip ka babaeng ka bulew ka ay Peter wallah man satara musliman satarahullahu yawmal qiyamah sa tawa sa panganian so pagarin niya na muslim sa kaya dunya siya panganian nagyan ko to apawin mo pagarin niya nasa tarahullahu yawmal qiyamah nasa pangan mo Allah subhanahu wa ta'ala sa mga dusa niya sa alungan amori subhanallah naman to nagina niya maanan niya na kailangan na makuatanon na ng doon so mga tao may mangwa sa bulayo ka nasa alungan amori ni mips ni tirananan kaso Allah subhanahu wa ta'ala na Peter o yan sa Quran يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني أين دون aku nanti materwagin ko tuatao aku binu sa bulay ko amarat abulay ko ay dun aku natigyan Duan-duan ako natigyan na bakong buat tigyan na makuha si Fulan abulay ko akan bakong buat tigyan na makuha si Fulan abulay ko akan ato ni sabab laqad adallani ani dhikri ba'da idjani sabnaran niya didiga ko niyan sabnaran ya makna niya na miya pakilipatan niya dakan so Allah subhanahu wa ta'ala kukya pa kataling mayandakan ay makna niya na ini aku darak man makauman na miya kapiapi akapisimba ko Allah miya kapiapi adi ko di katinta demi ko Allah miya kapiapi adi ko di kasuwa-suwa takwa Allah subhanahu wa ta'ala okay na kayong makataling umas kanirakan na ayamanan niya na miya awat ako kutantan ko Allah miya ayamanan niya na miyang galub ka kanaging ko to mga kabarusa miya kaso ako mamaganta miya kaso ako suruyan miya kaso ako saging ko to ayamanan niya piya makasisin na galub subhanallah mips nitiyan na sa alungan amori ito'y sabab pa sa katanong na pamimiliin tanong aging ko to ang mga tao ay pumulayo katanong pamimiliin tanunganan pamimiliin tanong aging ko to at ito ay pumulayo katanong siyan sumanga tao ay maanan yan na
kesababan ay manan niya pamimilinan wag yung ko mga tao kesababan ay manan yan na ipakasultan sa surga Allah subhanahu wa ta'ala. Paunitan ko Allah subhanahu wa ta'ala ay manan yan napakito niya rakatan wag yung ko to ang mga bulay o ang mga bilang tao kesababan ay ipakasultan si surga Allah subhanahu wa ta'ala sa apias itan ng taman sa paunitan ko Allah subhanahu wa ta'ala alalayon tanong mapipiya na wilidas tanong niya sa giyan kaya mga sakit ay mga niya na pumangitan lang ba sa pamakabugur niya na giyan ko to langwan na Muslim bata dilaboron sa mga pamilya tanong ay sampurni na sa salamu sano wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.